Kuya, si baby. Bakit? Na paano si baby? Ni baby. Puro kayo na baby. Biyak kag tolo yun eh. Bagay na. Lakay, mapupukon ni baby. Ukis sa bayo. Ala! Kamagpo kayo, baby! Di ka mat makungutan alakay, mapukpukaw lang karo dun. What? Kasi hindi ka ba makaungat? Ano ka, baby mo? Balik ka makaungat. Ha? Ano kaya yung nagtakakpay? Ayun na! Pagsapsamulan ka kang tatajubig ko. Ate, dapat hindi mo na lang sinabi. Bulaga. Itba. Itba. Bulaga. Ba. Buti na lang kamukha mo si ate, no? Hindi ka nagmana kay Kuya Andres, no? Yan, cute. Emma, hindi ba umiiyak yan? Hindi naman ate, bakit? Baka pwedeng iwan mo na siya dyan. Sinong kasama ni baby dito ate? Okay lang siya dyan, malilim naman. Sige ate. Tara, tulungan mo muna ako dito sa loob. Andres! Oh no! Andres! Andres! May sarang mga tubing tao, binaybay ang damit din. Nila. Yahoo! Ukis ti sa badan, binaybay anda kamit nga may samit tuwin balong. Oh no! Sama kang balong. Nice. Ukis ti sa bayo Kang kayo man ti problema yung tata. Pag sapul-sapuling kayo man. Emma, tapos ka na dyan? Tingnan mo na si baby doon. Okay. Sige ate, tapos na din ako. Nice. O sige, punta ka na doon. Baby, andyan na ako. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Ate, si baby! Bakit? Bakit? Ate, si baby! Bakit? Nasaan si baby? Hindi ko alam ate, iniwan ko lang siya kanina dito. Bakit kasi iniwan mo siya dito? Ate naman, tinawag mo ko kanina. What? Eh, nasan na siya? Alangan naman maglakad yun. Bibili ng pagkain niya. Aba malay ko te, anong alam ko dyan? Kung hindi mo siya iniwan dito, eh di sana nandito pa siya. Eh kung di mo ako inutusan, di mo ako tinawag, ako pang sisisihin mo ngayon ate. Eh, sinong gusto mong sisihin ko? Eh, ikaw lang naman nag-aalaga dito. Ano ate, magsisisihan na lang ba tayo dito o maghahanap tayo? Eh, saan natin hahanapin ngayon? Bahala na dyan ate, tara na. Cute mga ating ubingin. Ano ka kwenta di bala yun balong? Siguro usap-sapulin da kan. Madanagan na kita dyan. Tama kiti kalding ni balong. Naimasata, pinapaitan. Sana all. Tama kay kalding ni. Yahoo! Me! Oh, me! Bilisan mo maglakad dyan, Emma! Kuya, pwede po magtanong? Ano yan ate? May nakita ka bang ganitong kalit na baby? Ay, ganito pala kalaki. What? Anong ganito kalaki ate? Ganito lang siya kalit oh. Ayan ka na naman! Mas marunong ka pa sa akin! Sinasabi ko lang naman yung totoo. Ano kuya, may napansin ba kayo? Ang tapang naman nun ate, gusto mo suntukin ko yun eh. Ayan mo na siya, Emma. Tara na. Okay. Hoy, Emma! Halika na! Kuya, may nakita po ba kayong bata? Ganito po kalaki. Mayroon, nakita ko kanina naglakad-lakad dito eh. Bakit ate nakakalakad na ba si baby? Hindi ko alam. Baka ibang baby yung sinasabi niya ate. Okay. Baka iba naman yung nakita mong baby, kuya. Ha? Mahal ko dyan.
Mas ka dito sa harapan ko. Wala akong pakialam dyan sa bibi nyo. Ate, pangalawa na to. Oh, yan ka na naman. Matanda yan, papatulan mo? Joke lang ate, ba't ko naman gagawin yun? Mas kami tayo, duwa! Mirmirinda, isturbo kayo! Tara na ate, haglat na si kuya. O kasi sa bayaw, ang tasawa, kasawang kayo! Oh, kisa sa banang alakayon, nagpigsa tama na. Ate, saan ba natin siya hanapin? Ay, no, may tao doon. Tanong natin. Okay. Kuya, pwede pong magtanong? What? May nakita ka bang bata kuya? Ganito kaliit? Ya, Adinay. Ate, hindi naman si baby yun oh. Kaya nga, tara na. Sige, kuya. Okay. Ate, wala naman na tayo mapagtanungan ng maayos. Oh no! Ate, pwede bang umupo muna tayo? Pagod na ako. Okay. Paano yan, Emma? Saan natin hahanapin si baby? Hindi ko alam ate. Paano yan? Pag nalaman ni Kuya Andres, lagot tayo. Yun na nga yung iniisip ko eh. Sigurado, may high blood na naman yun. Ano kaya kung i-report na lang natin sa barangay ate? Tama yung naisip mo. Sige ate, tara na. Okay. Ate, si Kuya Andres, lagot tayo dyan. Aba, ipapalan nyo? Dala ko pa ng milakay. Apa ipapalan nyo? Surutan mo ta. Ay, madigbalin lakay. Si Camila ta. Ha? Ay, madigbalain, basta sumurutak. Ano yan ate? Pag sumama siya, malalaman niyang pupunta tayo sa barangay. Kaya nga, paano yan? Sasabihin na ba natin? Ano ba ito pagtutungtungan nyo ta? Ito yun ah! Ate, sabihin na lang natin, malalaman din naman niya. O sige, lakay. Ano? Mapantayin ba kahit? Ha? Ay! I'm excited. Lakay, anda ko may bagami. Ngayon, madik ako mamakang ungot. Apay, ano Jai? Kuya, si baby. Bakit? Na paano si baby? Ni baby. Puro kayo na baby. Biyak kag tolo yun eh. Bagay na. Lakay, mapagpuko ni baby. Ukis sa bayo. Ala! Pamagpo kayo, baby! Di ka mat makungutan alakay. Mapukpukaw lang ka dun. What? Kasi hindi ka ba di makaungat? Ano ko jobin mo? Balik ka makaungat? Ha? Ano kaya yung nagtakakpay? Ah! Ayun na! Pagsapsamulan ka ka tatajubin ko! Ate, dapat hindi mo na lang sinabi. Lakay, kusunan. Kadoan na kami lang mapanji baranggayon. Sige, hindi yun! Oras na mangyari jubin ko! Ha? Patalaw kayo di balay! Lakay, uray na kami mata. Ano balong? Sapsapulin da ka nga ta ni inang kintatang maul? What? Baka namuryot dag.